Ayun po yung kumari ko, wala po siyang dalaw ngayon. Murag nasa preso ka, Mars. Halika, Mars! Ano ba? Pagtingin ako rin ng mga paninda mo. So, ang aking kumaring Charin ay may mga tinda, mga outfit. Sus, dadagdagan na naman yung damit doon. Hindi na naman matupi ng maayos. Ipamigay ko yung mga lumang damit. Tapos ito, mga bago natin susuotin. Saan? Asa yung sinasabi mong kasya sa akin? Charot-charot ka rin eh. Ay, kani. Body fit. Fit lang. O, diba? Buang. Medium. Pero, Saman. kaniyo ka na. Wala niya kikuha ng tubig yan. Wala. Yung mga expandex ba and super extra large? Super extra large. Sobrang laki ko. Ano ba yan? Kaya spaghetti nga gamay, paana? Nasa bahay lang naman. Ito naman. Nga, gani. Ang bahay lang. Ito ah. Yung red. Ayan, maganda to. Yan, para malamig. Ayaw yan. Eto, ano to, Mars? Yan. Hindi, ito. Yan. Ano sa man? Ano ito? Kasya ba to? Na may tarjeta pa, oh, $10. 95. Ang mahal pala ng mga paninda mo, Mars. Ano pa? Naunahan ka na nung sa mga malaki. Diba, hindi mo tinabi sa akin? Dudoy, nagkuhan sa malaki. Pag ganyan, tinabi mo kagad, sabi mo, Mars, ito na pala yung order mo. Diba? Sikag labay-labay dire, di kag hapit. Hindi ba? Kanang ano ba? Oh, ito na yung order mo, kahit wala naman. Ay, ito. Ay, hindi. Ayoko yung orange. Ayan o. Mukha kong... Ayan o, yan. Ayan, ito. Para mga presko. Ito, Mars. Ang mural po ng mga tinda dito ni Mars kasi 3.50 pesos, bongga. Ha? Ayan o. Span naman siya. Wag to. Wag yung blue. Ang dami ko ng blue. Lagi dala ko na pagkakamalang lagayan ng tubig. Water jug. Or gasol. Kani? Ito o, malaki. Mainat. Maano daw, stretchable. Stretch. Yan. And yan. Okay yan, green. Ubusin mo na, Mars. Maawa ka naman sa akin, Mars, para may pambili ako ng ginamos. Ayun. Napaka-humble. Ito po talaga yung humble kong kumari. Napaka-nuknuka ng itsosera. Ay, ito o. Asan? One man butterfly. Okay ra. Ayan, okay ra. O, di ba? Pawikan. Oo nga. Malamig sa katawan. Body fit. Ayoko, maliit. Yan, ilan na yan. Dali lang. Ayaw. Long sleeve. Huwag mo kong bigyan ng green na neon. Murag. Ayaw ko niyan, Mars. Yan, ano yung white niyan? Ayaw. Diba? O, ito. Ayan. Tingin pa tayo ng ibang pwede natin mo order. Ayan na yung 6 aking times kumaring 65. #budol din siya. Satang pulaging o chata ba yan na ho? Mars? Maliit nga. Maliit. Oo, pa-crop top na sa akin. 390, Mars. Hala, grabe siya. Gawin mong 500, Mars. Okay na yan, Mars. Kasi alam mo naman yung plywood kailangan, tsaka yung pako, at tsaka welding rod, Mars. Ginoo ko. Ayan, pwede yun, Mars. Pwede yun. Kasya ba? Hindi, uy. Ay, hindi. Ambisyoso. Ito mga bisyon, Mars. Diba? Ayan. Ayan. Yan. Kani o, kani. Ay, hindi. Hmm? Tingnan mo yung braso. Ang liit ang braso. Wala din be? Kanang gray? Diba? #budol yung kumari ko. Iba ka talaga, Mars. I love you too. Mars, wala ka nang hanapin. Okay na yan, Mars. Mars, huwag mo nang dagdagan. Please lang. Utang na. Dalhin mo na lang mamaya ang kwan. Kani. Ay, hindi kasi. Dalhin mo? Gagamitin ni Cara Pate yung motor kaya binalik ko na. Aw. Mars, okay na. Huwag ka na maghanap ng kung ano-ano. Napunta kayo makita. Sa mga nanonood po, mga moms, dito lang to sa bahay nila Brenda. Pakyawin nyo na yung kanyang mga tinda.
Ubusin nyo na, PN nyo lang po siya. Yes. Tapos gamitin nyo lang po yung code na Ma'am CG para po maka-discount ako. Di niya na ako singilin. Display na yung mga orchids. Ayan, ni Melmar. Pinukpok niya. Nagpukpok na siya dyan sa gilid. Dapat pabaliktad. Dapat. Pero feeling ko mas maganda pag pabaliktad siya. Ito ba? Ganyan. Di ba may nagtatanim na ganyan kamatis, di ba nilalagay sa trap pabaliktad kasi nga you cannot appreciate that because it's near in the... Something like that? Kaya pag maulak-lak siya, wala siya din, oh. Huh? Para maiba naman, kasi ano siya eh, tinan mo, oh. Pag namulaklak yan, di mo makikita, kakao mas bubong. Baliktad siya, baliktad, para unique. Pababa. Pwede palang gawin ng orchids, di ba? Oo, pwede. Hindi na, uy, makatanggap pa ng Guinness World Record kasi ngayon lang na makita ng orchids sa baliktad. Malapak yung kuan. So mali ang ginawa ni J4, dapat diri ang kuan. Tali. Ang tali para ganyan siya, oh. Hindi, para ganito naman talaga. Mas maganda talaga. Hindi pa siya mamamahay ng lamok. Promise, di ba? Mga kamatis sa katalong, nagtatanim sila ng ganyan, binabalik na. Pako dito. Ano, magpako? Hindi, dito itatali. Parang ganito ba? Ayan, oh, di ba? Maganda nga yan. Wala! Magkakaroon ng Guinness Book, World Book. Guinness Book. Basta may record ba? So dito tayo. Ganyan. Hindi, paikot mo na lang sa ano, kahoy. Huwag sa kahoy kasi masyadong malaki yung ikot niya. So, liit mo. Yes. Tapos dito naman tayo sa Bodiga. Sa Bodiga Ano natin. dito ako ang say tayo mo. Hmm. Usually. Tama ba? Diba? Tingnan mo, nilipat ko na yung mga ano. Kanawa? Ay, oo nga. Oo nga, oo. Diba? Ay, brake para makuha na ko. Wala ako dali nga stage. Dapat lagyan yung ta siya. Bunot. Itong basa dito diyan. Mm-mm. Kawayan magud iyang gikuan. Maniga na isa ka bulan pa siya. Ano ba? Balik na rin. O, di ba? Oh, mas maganda siya. Baliktad. Wala. Siya na. Oh. Ganyan. Tapos, magliliko yan siya na ganyan. Para yung mga ano. Tingnan mo, maganda. Paano ang ano niyan? Paano ang dilig? Spray? Dilig, baliktad. Dapat bumaliktad ka rin pag dilig. Ganun ka din sa baliktad. Di ba, ay, hindi, spray lang yan? O hindi yan nangangailangan ng maraming tubig? Hindi yan. Kahit walang tubig nga yan eh. Ganyan lang yan eh. Pero, kasi orchids, they don't really love water. Adopted. What they need is Love and kahoy na pagdidikitan lang. Love na and ganyan. care. Carrot. Ang Orchidea mag May ano, scientific name na? orchidea sa mga Bilatism ang designism sa kaniyang bunakakism. Murag lituism na pagkaka-intellism. Diba? Murag intel lang yan, ano, diba? Manang ikaw ba yan? Muragism o bilatism ang kaniyang literalism. Ang ganda siya. Oo, mas okay siya. Ito may isang mga rat ko. tayo sa kuan bi. Asa to martilyo kaya just Lactosis, pyrosis. Anim lang ba yan? Ha? 8. Apat-apat. Ang orchids, pabaliktad. So pag nagdilig ka dyan, dapat pabaliktad ka din. Ano ka? Ipakita mo nga, Melmar, Paano paano? maganda pag patayo na lang? Ha? maganda to dito rasa. Kaila ka. Ang scientific name kay pagodism, ang importism, yawaism ka, Brendaism. Eh makaanak ka namang dali. Feeling ko, Chada Melmar, kung ano, slight ma, ano ka, fall. Sa basa ko, sila na ni. 1
Walo na. Sige. Overlo na lang kulang. Oh, ana. Overlo. Ako lang bulsa. Narasit. Tara ha, sa pilan. Paano na lang sangday? Yan. Overwa pa. Asi dito. Oh, pinakalas. Anak nga. Dalawa pa. Wait ka na. Oh. Go. Yan. Oh. So, naglalagay kami ngayon ng orchids pero pabaliktad siya guys. Maiba naman, oh, di ba? Orchids design. Ngayon lang kita nakita pag Guinness Book World Record. World Book. Ano ba? Guinness. Guinness World Book of Record. Guinness Book World of Guinness Book. Basta, encyclopedia. First time niyo po makita ng pang-encyclopedia sa pabaliktad ko ang aming. Para mas maganda itong bougainvillea ko ibaliktad din. Yeah. Di ba? Baliktad ang aming orchids kasi masyado siyang mataas kasi. So pag namulaklak siya, ay nahulog the solar lighting. Yung panel. So, at least pag namulaklak siya, mayroon ako dyan? Kayo na yan. Ako rin ha. Oh, di ba? Dapat pabaliktad siya para pag namulaklak siya kita. Oh. Kasi pag nakatuwad siya, ay pag naka-straight siya, di makita ang kayang bulakism kay nana sa kanyang naningil lang St. Peter, ginoo ko. Chat na. Hindi, mamaya na lang yan kasi may hagdanan ng order sa taas. Dito ilusutism diya. Dito ra, ito ilusot dyan. Hindi dyan ilusot sa, di ba, sa Lukay. Hindi kas, kabila. Dyan. Palabas. Ayan. Hindi pa. Isa pa. Dapat pala ganyan ang paglabas. Ayan. Yes, na. Eto na ang order. Ma, itong ano, Ma? Ito yung blueberry. Ang sa ganito mo ha? Lemon. Snacks. Halika na, Melmar. May ganyan ako? Strawberry din sa inyo. Strawberryism. Thank you so much, Rhea Filingera. Hindi sa akin to. Kasi di ba may tira sa binigay sa atin eh. May tiraism kasi. Nabigyan ng tag 500 sa amin. Bodolism. Thank you, Sir Anthony. Pati yung pansit ha. Sa kanya. Thank you. Thank you, Sir Anthony. Sir James Carlo. James Carlo and Paiba-iba naman. Wala yan doon na naibog kasi sugar sa doon na. Oo, bawal budag ko yung This pata. mango. Marag ko nang Sa wala mo rin wala sulod. Ano yaburi? Thank you, Sir James. kailangan nilang haluin. Snack time. Thank you so much for watching, mga moms. Ayan na, nakadalaw na tayo ng kina Ate Charen naman dito sa mga nangyari sa loob ng Hinaguan Farm. See ya! Till next time!